BBM. Nandito po tayo sa St. Vincent Ferrer Park. BBM KLB Movement outtaking ceremony to head by Ma'am Liza Domingo sa kuko ng agila sa akin ay coordinator, sponsored by sa sariling Mayor Cesar bahay Lambao at ipinako ng bandala sa kuko ng agila kailangan ko makalaya. mga ka-BBM, nandito Tamang oras panglabanan ko ang mga pang-aapi sagal na sa aking ito. Ngunit walang kalayaan habang naroon ang kuko ng agila sa leeg ko nagpapaon. Ako ay palayain sa kuko ng agila Vincent Ferrer Park, Bayambang Pangasinan po. basta't walang tanik lang nagkagalit sa leeg. Ngunit walang kalayaan habang natutuo ang kuko ng agila sa leeg ko nagpapaon. Ako ay palayain sa kuko ng agila mapapalipin. Titignan po natin sa next video po. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Ako ay palayain sa kuko ng agila mapagtalipin. Ako ay palayain sa kuko ng agila Nakita po natin ang iba't ibang talakbayan, iba't ibang Bakit ang pagiging bitaw ng mga investors dito sa Pangasinan? Napakalaking probinsya. Kompleto na ng tayo pagdating sa probinsya. Ito pong gaganapin outtaking ngayon po, araw na ito ay in-organize po namin ng mga head coordinators po natin at mga district coordinators sa tulong po ng aming butiking mayor na si Mayor Cesar Lambao. Kasama na rin po ang kanyang mga staff. Sana po maging maayos at sana po lahat po tayo ay maging
At yung mga KBL form po natin, mamaya, pakisubmit na rin po dito. And, yun po, God bless po sa ating lahat. Thank you. So, mag-start na po ang off-taking. Okay, para naman po sa ating mga members, sinatawagan ko po ng pansin si Kagawad ng Ellen Austria para welcome po tayo. Palakpakan po. Kapitana Mugita, pasuyo po. The presence of God. Yes, Lord, thank you for this morning. Thank you, Lord, for the good morning na binigay niyo po sa amin. Binigyan niyo po kami ng opportunity sa ganap sa ceremony namin sa off-taking, O God. Thank you, Lord. I-bless mo kami, Lord, na maging successful. I-bless mo kami, Lord, na magampanan namin ang lahat ng mga task na ibibigay sa amin, O God. We pray also, Lord, all leaders, O God, i-bless mo sila, Lord. I-bless mo sila na magampanan din nila, Lord. Ang will mo, O God, talaga ang gagawin nila, O God. Bless us, O God, hanggang sa pag-uwi. Magiging successful ang lahat, Lord. This we ask through Jesus Christ, our Lord. Amen. Thank you, Ma'am Hannah. Nandito na po ba si Ma'am Liza? Ma'am Liza? Wow, maraming season. Yan ang ating top notcher. Aabot ng 10,000. 10,000 KBL members, ha? Wow. And then, ang municipality of Bugalion, represented by the municipal head, Frido Cuerva Jr. Wow, ang alam ko, yung mga iba dyan, nandyan na sa entrance ka doon. Tama. Okay. Next, ang municipality of Basista, Tubiliban, Municipal Coordinator Noel Ferrer, Municipality of Pusurubio. Kabilib ba? Sino kanilang head? Ang District Coordinator ng District 3 na siya po ang pinakamasipag na district. Dahil alam niyo ba, hindi po ito mangyayari kung hindi siya. Siyempre, si Miss Grace Garo. At sa pa na District 3 Coordinator, walang iba ang President ng Rotary namin, walang iba si Miss Vidya Messina. Okay. And then, ang District Coordinator ng District 5, nandyan si Sir Filimon Palma at si Mary Grace Palpino. Siyempre, ang District 6, kahit wala dito si Sir Anthony Sereno, nandito yung mga Santa Maria, napakalayo po nila. Siyempre, nandito si Sir Berbazim Medina, ang District 6 coordinator. So, lahat na po na nandito, mga minamahal na leaders, is bawat municipality ay tatawagin ko kung sino po yung mga nandito. Ano po? Municipality of Binmaloy to be led by Alejo Torre Ventura. Asan po kayo? Dalawa lang kayo, sir? Tayo po kayo, BPN. May kukwento lang ako habang hinihintay natin yung ating mga guests. Nung kami po ay nag-vote taking sa Manila, kasama namin ang lahat ng mga mayors, councilors, congressman sa BGC. Ngayon, selected lang kasi ang pumunta, mga regional officers at saka provincial head ang kasama ko.
ng Region 1 to 14. So kami doon, nagbayad po kami ng 1.5 for the entrance of the venue at saka pagkain namin. Kaya napakaswerte ninyo, sabi ko, lahat ng leaders namin direct, sabi ko, kasi under po tayo ni Attorney Rofanat at saka si Director Jesus Baroga. Sila po ang KBL head at si Attorney Rofanat ang KBL head national chairman, and then si Director Jesus Baroga, siya po ang national consultant ng government affairs. So, sabi ko, direct, yung mga leaders ko sa Region 1 is almost 2,058. Ngayon, kung pupunta kami lahat sa BCG, magbabayad po sila ng 1.5. Volunteers po ang mga yan. Sabi ko, sana po, gagawin na lang namin sa Pangasinan, sa La Union, sa Baguio, na yun ang gagawin ko bukas. So sabi niya sa akin, ay Connie, basta ikaw ay mag-invite ng governor. Sabi niya sa akin, i-invite kami, pupunta kami kasi with our security. Sabi niya. So ang sabi ko naman, sige sir, sino kaya ang pupuntahan kong governor? Siya Hirap na ng buhay aking matitiis. Basta't walang tanik-talang natatali sa liig. Hirap ay makakain kung ako ay malala. Sa kuko ng agila sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng bandala. Sa kuko ng agila, Good morning po, kailangan ko ka-BBM. makalaya. Ayan po, andito po ako ngayon sa Barangay Anggayang Sur po. Pagbibigyan ko po ang isang form ng isang senior citizen na hindi na po makakita. In the meantime, sana po patulungan po natin siya. Then, yung sabi po natin, may regulation po tayo na pwede po siyang bigyan ng form. So, ka-BBM, andito po na tayo kay Tatay. Lalapitan ko lang siya. Tatay, good morning po. Kumusta po tayo? Kumusta? Then, hindi na po kayo makakita. Ay, hindi na. Ito po, kailangan natin ipapirma dito sa ito para magkaroon po tayo ng hindi from BBM po at Sara. Tingnan po. Ayun po, meron PR code po ito, nakatibayan po na hindi po ito